1962 na Vespa GS. Nasa 1M. Okay guys, so nandito tayo dito sa Urdaneta. Ayan, may bis pa pala dito. Ayan, Aprilia. Ayan oh. Alam nyo naman, pag Vespa yung pangalan, mga mahal na motor. Ayan, ito maganda oh. See? Vespa 125. Ano? Ganda guys. Ano? Pogi. So guys, itong sidecar na to nasa 250,000. Ayan oh, sidecar pa lang yan. So guys, ito yung nakita ko kay Sir Alfred, Vespa Justin Bieber. Ayan oh. Ang presyo nito ay 600k lang naman guys. Mas mahal pa sa ZX25R ko. Ayan oh, puting-puti na nila. Solid guys. Ikaw ang unang nakaakit sa'kin. Hindi ko maipaliwanag kung bakit sa dami-dami ng babae sa'yo'y natameme at natutorpe. Yeah, yeah. Sana bigyan ng tsansang malapitan ka, dahil ikaw ang siyang diwata sa'kin. Di ko lubos akalain ikaw ang mamahalin. Kung pwede lang sana, kung pwede lang ikaw na ang sa'king mag-aalaga. Ika'y ingatan at ilalaban ko. Sobrang ganda mo, si Aldi Moto Vlog PH ay naakit sa'yo. Di makapaniwala sa taglay mong kagandahang bukod tangi sa iba. Sobrang ganda mo, si Aldi Moto Vlog PH ay naakit sa'yo. Di makapaniwala sa taglay mong kagandahang bukod tangi sa iba. Napakaganda ng iyong mga mata, di talaga ako makapaniwala. Ganda mo para kang diwata, kailan kaya ulit kita makikita? Baby, pwede bang sa akin ka na lang? Pinapangako sa iyo na ikaw lang ang siyang ituturing kong isang prinsesa. Dahil sa puso ko, ikaw lang ang nag-iisa. Hindi ko hahayaan na ikaw ay mawala. Ayoko sa iba, ikaw lamang talaga. Kaya sana ako ay mapansin, wag mo sanang isnabin. Sana ika'y makapiling dito sa aking
paraiso. Ikaw lamang at ako, maglilibot tayong dalawa, kaya diwata sa 1962 na Vespa GS. Nasa 1M. Grabe. Pero may may-ari na ito, break. Opo, kasi yung store lang. Sa kanila yun. Sa kanila to. Kay Sir Edward. Ganda po ng side guard. Jeremy yata yun. Tapos to, 200. Jeremy ba yan? Hindi po. Edward. Ano yan? 250k to, ma'am. Magkano 50 po? 200 lang. Side guard lang. Sidecar lang yan, 250k. Grabe. Naka-reserve na yan kay Ma'am Ella, guys. Grabe. Sir Papa Jeff, bali pumasyal lang siya dito. Online ka ba, sir? Ayun. Ayun lang ang video. Ayun kita, sir. Tapos meron ako na kay. Naku, ang bilis. Pakiplastic na po Bro, kung isipin yung bayad, ito naman. Ganda daw naman. Ayun oh. Pre. Sir MK, di ba namasyal lang tayo? Pasyal lang eh. Pagpasyal natin, Namasyal na tapos may napili na. may napili na, may iuwi na. Bira. Pambihira. Nabudol. Yan oh, yung kukunin ni Pops Jeff na Vespa na 125cc. Ang ganda. Ganda. Uy, pag-apit yung bagyo. Besa mo kami. Iba talaga yung red? Iba talaga yung red? Oo, ang ganda. Angas ng pula. Pabilis ko ng Vespa. Isang plastic na po itong red. Ayan, sold na yan. Sold na. Sold na, Papa Jeff. Kunin na, kunin na. Kunin na. Grabe yung sales stock na yan. Na-sales token daw ni Ma'am Ella. Kalikuran mo ito kaya, hindi mo na may iuwi ko. Oo, kasi. Pero Maniwala ka sa akin. may kukuhan dito dyan. Tingnan mo yung magpapamigay. Grabe. Ano yung ina-active yung Vespa? Magkano lang po lahat yan? 159 159 something. isa ng Vespa. Ayan. Kasi yung mga Vespa ko po, Kala, mahigit sa kala ko 150k. Yun pala, 159k. Yan, or more pa. Ayan guys. Ayun guys, binayaran na ni Pops Jeff yung SR125 Vespa. Congrats Sir Papa Jeff. Ayan oh. Ayun oh. Grabe, congrats. Mapapasana all ka na lang guys. Okay guys, so dito ko natatapusin yung vlog na. Thanks for my sponsor, Watermax Enterprises, The Calidad Printing Shop, and syempre ang Usagi. And God bless and more power.